pala sa kung ini. YouTube. Ano daw ini? Kaya daw yung gap ko tada dito. Sorry ko na live na. Okay, ang ganda ng caption na, title. Ang mani ni Inday, bulok na. Yung mga green-minded dyan, naisip nila, great. Bad yung maiisip nila eh. Ano mo si Dos? Mag-attend siya sa live ko, dali. Tapos ma-reels ako din sa FB. Yung naka-live ka sa yung YouTube channel, tapos nakatali yung cellphone dito sa aking legs kasi baka para hindi matumba yung stand ba. Tapos habang tayo ay nagla-live sa YouTube, tayo naman ay gumagawa ng reels sa FB. Ganun yun guys, para sa ekonomiya, 'di ba? Yung mani ni Inday ay bulok na. Kung titingnan mo, napakaganda pero ang pangit ng laman. Oh, yan oh. Tingnan nyo guys. Ang pangit oh. Bulok yung laman. Kalorki. Ano ba yan? Bakit ganito yung mani? Bakit ganito yung mani ni Inday? Ang pangit. My goodness. Yan oh. Hindi maganda. Hello po. Mega love shoutout sa naan dyan. Diba? Habang nagla-live ka sa YouTube, nagdadadaldal ka rin sa Reels. Ayun, nabubulol na si Tres Marias Michay Mishi. Ayan o, walang laman yung ating mani ngayon. Bakit ganon? Kakalorky naman. Ang ganda-ganda kung titingnan nyo o. Pero, pag ganito kasi guys o, parang may tama siya o. Ang pangit, walang laman. Kalorky. Oh, goodness talaga oy. Ano ba yan? Bakit ganyan? May sumilip kanina eh. Wala ulit. Legs. Para hindi matumba yung stand pa. Tapos, habang tayo ay nagla-live sa YouTube, tayo naman ay gumagawa ng para sa ekonomiya. Sa Paskong darating, daradaradaratan, daran daradaradaratan, daradaradaratan. Parang ang init, nababalad yung aking pag-ibig ko ito.
Para sa ekonomiya. Bakit ganon, loading? Sinay loading ay napaka-loading. Hello po. Mega love shoutout po. Yan po, update lang para sa watch hour. Para sa ekonomiya. Hello, Sis Jupay. Sis Jupay, thank you sa tamsak dyan at harang. Thank you so much. Natatawa ako sis kasi habang ako ay nagla-live sa FB ay sa YT, gumagawa ako ng reels. Diyos mio marimar. Tapos yung stand ng aking cellphone nakatali sa aking paa para hindi matumba kasi ano yung ano dito hindi pantay yung lupa. Para-paraan lang yan. Tapos nabibilad na ako dito kasi andito ako sa may puno ng niyog. Nag-ano ko ng mani. Ang tawag dito? Dito, nagtatanggal ako isa-isa ng mani. Tapos yung mani ni Inday, kung titingnan mo ang ganda, bulok bulok yung laman. Ano yan? Mani sis, mani. Mani ni Inday. You know? Mani ni Inday Ang pangit kasi kung titingnan mo ang ganda niya, pero ito kapag may ganito siyang parang mga itim-itim, hindi maganda yung laman, walang laman o kaya naman ano, pangit yung laman o kaya naman walang laman talaga. Ayan, tingnan mo sis maitim yung laman, sayang, lugi na naman. Hindi tayo nito makasasaing. Tingnan mo Ang labo ba ng aking camera? Ayan sis tingnan mo bulok. Yung may mga ganito, yung asa na yon? Yung may mga ganito yung mani na may mga itim-itim. Pag binuksan mo, walang laman, pangit. O di kaya naman may ano siya. Sayang nga Kasi ano naman kasi sis, ano kasi yung trivia nito ay kailangan pag nagtatanim ka ng mani, huwag mong itatabi sa kamuti or yung lupa na pinagkamutihan, huwag mong tataniman ng mani kasi ganito talaga yung kakalabasan. Akala ni Father, kasi matagal na itong tinaniman ng kamuti, okay na yung lupa. Tapos tinaniman namin ng mani, ito yung kinalabasan yung pangit ng laman. Kasi may mga ano pa sa lupang, yung nagbabansok sa kamuti, anong tawag noon? Yung kumakain ng mga laman-laman ng kamuting parang di ko maintindihan kung ano, uod ba yun or whatsoever. Yun, na anuhan din yung mga mani. Kaya dapat kapag nagtatanim ng mani, yung wala talagang ibang pinagtaniman, mani lang talaga or kaya kamuting kahoy, pwede naman. Pero yung kamuti talaga, hindi pwede. Kasi ganito talaga yung kakalabasan niya. Ayan Ganyan kung titingnan mo ang ganda pero pag binuksan mo, pangit ng laman. Yung iba mayroon ng laman pero yung iba wala na talaga, bulok na. Ito mayroon pa naman laman Magsasaing pa naman ako nito mamaya. Konti lang yung makukuha namin. Kalorki talaga. Salamat po sa 2 taong naandyan at sa 2 tusok. Malabo ba yung camera ko sis? Kasi parang masyadong naano to sa parang masyadong maliwanag dito sa aking lalagyan. Sayang nga Kaya lugi na naman. Dapat talaga pag nagtanim kayong walang ibang tinaniman. Ang ganda pa naman ng ano niya Sarap nito sis. Papakin natin ang hilaw. Manamis na miyas. Update lang ako sis kasi yung watch hour ko nasa ano na lang 86. Kahapon 96 pa lang ngayon 86 na.
Ala, ang init ng cellphone ko. Ala, parang sasabog yung cellphone ko. Mainit. Bawasan ko yung ano niya, brightness. Kaso lang di ko na mabasa yung ano, chat. Kanina nagbibilad kami ng palay doon. Iniwan ko, bahala si father doon. Siya muna yung magbantay kasi sabi ko ano muna kami ng mani. Kasi lagpas na to, overdue na ba? Kailangan mabunot na to. Kasi nga kapag hindi namin to naubos, yun, mangyayari. Ganito yun kabulok. Mabubulok talaga to. Sobrahan na ang pangit ng iba oh. Hindi maganda. Paano ko ipapadala sa iyo yung bigas? Bilad kami sis kasi ibibinta namin. Wala kaming ano eh. Naipapayos kasi kami. Kulang sa pinansyal. Kaya yung mga palay na in-back namin doon sa aming budiga. Ibibinta na lang namin. Gagawin namin ng bigas kasi mahal yung bigas ngayon dito. Isang sakong bigas, 1.8. Diyan ba sa Maynila? Magkano yung sako ng bigas diyan sis? Kaya ibibinta muna namin yung bigas nung binilad namin. Titira lang kami yung hanggang sa makapag tanim ulit kami ng palay. Di ko alam, di ako bumibili ng bigas. Wala ako pambili bigas. Sana all. Kanin na lang yung binibili mo, di ka bumibili ng bigas. Dito mahal din, mahal yung kilo ng bigas, yung iba. Pero yung NFA na tinatawag, ewan ko lang kung magkano dito. Yung mga bagong aning bigas, nag-ano siya ng mga 40 ang kilo. Masarap yung bigas kapag bagong ani. Nakikikain lang ikaw. Oo, buti na mas maigi na yung gano'n, no? Yung may nagpapakain, araw-araw may nagyayaya na mga friends. Pumupunta kahit saan. Wow, sana all. Sana all gala. Gala si Sis J kahit saan ko nakikita. Batangas, Tagaytay, kung saan saan. Saan ka pumunta nung nakaraan? Kasi ang ganda ng ano mo eh. Yung nagpainit ng tubig sa Takuri. Probinsya yung dating. Tapos sa Basaging. Ang ganda. Feeling ko dito yun sa amin eh. Yung maraming saging. Namasyal ka sa farm. Parang ang likot ng aking ano eh. Kasi nakatali yung stand ko sa aking paa. Kasi matutumba siya kapag ano. Hello Miguel Love, shout out namin NC. Hindi ko mabasa. Masyado kasing maliwanag dito sa kakahuyan. Miguel Love, shout out.
Salamat sa pag-visit. 2 days na ako ano yun? Natutuloy. 2 days ko di natutuloy lakad ko. Tinatamad ako. Araw-araw ba naman gumagala? Siyempre, tatamarin ka din naman. Ganda nga ng mga pinupuntahan mo eh. Iba-iba. Iba-iba yung view. Punta ka dito sa Albay ngayon. Sis J, panoorin mo yung bumubulusok na lava ng Bulkang Mayon. Kagabi, tumanaw na naman kami doon sa taas. Kitang-kita yung bunganga ng bulkan. Alas 5 pa lang, talagang nagbabaga na yung bunganga. Kitang-kita na. Araw-araw naman yan eh. Hindi yan nahinto. Kahit ganitong umaga, talagang bumubulusok yung baga sa bunganga ng bulkan. Ilang buwan na yan, mag-iisang buwan na yan na ganun yung aktibidad ng Bulkang Mayon. Kakatakot kasi pag napuno yan ng, hindi ko alam kung ano yung tawag doon. Pag napuno yan, may tendency talagang sumabog. Kaya sana naman, ganun lang. Okay na yan na ganyan na niluluwa yung kung ano man ang nasa loob niyan. Wag lang puputok kasi napakadelikado kapag pumutok. Lahat ng barangay dyan sa mga syudad dyan or mga bayan dyan sa sa Albay talagang maapektuhan lahat kasi malawak din eh. Malawak yung bulkan na yan. Buong Albay. Minsan nga nakakarating dito sa Sorsogon yung abo. Kapag nasabog talaga yan noon. Yung maliliit pa kami, akala mo katapusan na ng mundo eh. Tanaw na tanaw namin yung dagungdong, tapos kumikidlat yung bunganga, tapos nauga pa yung lupa, pati dito sa Sorsogon, nararamdaman namin yung parang lindol dahil sa Bulkang Mayon. Ewan ko sis, ganito talaga eh. Lalo pag mainit ang panahon. Kakatakot nga eh kasi sa sobrang init. Kaya ganun siguro kumukulo yung ilalim niya no. Bicol din naman sis yung Sorsogon, sakop siya ng Bicol region yung Sorsogon. Nasa kabilang din, kabilang probinsya ng Sorsogon, Bicol. Katabi lang ng Albay yung Sorsogon. Albay, ang unang sakop ng Bicol region, Naga City, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate. Yun, Bicol pa yun. Sakop pa yun ng Bicol. Pero yung Masbate, isla na kasi yun eh, isla. Sakop pa naman siya ng Bicol, pero yung kadalasan yung iba dyan, hati na, Bisaya na yung iba. Bisaya na yung mga salita nga nila, Bisaya na. Hindi na talaga pure na Bicol. Kami talaga, yung salita din ng Sorsogon, kakaiba din eh, mga halo-halo na nga, pero kami, yung salita namin, nakuha pa sa salitang Naga. Kahit Bicol, iba-ibang lengguwahe. Iba-iba yung mga, nila, salita. Kami, Bicol na Bicol talaga. Pure na Bicol. Di ko pa nga napupuntahan yung bahay namin doon sa Albay eh, doon sa Ginubatan. Di ko pa nabibisita kung ano na bang lagay. Baka yung mga bubong namin doon, marami na ang abo. Nakakasira din yun eh sa bubong. Pag yung bubong maraming abo na galing sa bulkan, mabilis kalawangin yung bubong. Yung yero, mabilis kalawangin kahit meron pa yan pintura. Tapos dati yung gutter namin punong-puno ng abo.
Ewan ko, hindi na ako nakakapunta dun eh. Last na pagpunta ko dun, March pa ata yun eh. Hindi na nga ako nakakapagsimba. Masyadong na busy dito sa kabukiran si Tres. Hindi na makagala-gala, hindi na maka-stay doon kasi may inalagaan akong baboy eh, kaya hindi ako makaalis-alis dito. Gusto ko sana magbakasyon doon sa kabilang bahay namin. Kaso meron ako inaalagaan ditong baboy, plus yung baboy ko pa. Yung baboy ni Dos at saka ni Mother, ako yung nag-aalaga kasi si Father marami na inaalagaan, yung mga kalabaw ko pang iba at saka kalabaw niya. Kaya sa baboy, ako naman yung nag-aalaga. Oo sis, hindi ko rin napupuntahan yung bahay. Hirap din pag madami yung bahay. Nasa compound kasi yun sis ng aming simbahan. Maganda-ganda rin naman sana yung bahay namin doon kaysa dito. Dito kasi yung bahay namin kubo lang. Yung ano, doon, ano, yung konkreto din sana. Kaso, walang nakatira. Tapos wala pang gamit masyado. Kasi nga, walang taong nakatira. Dati, nung mga 2006, 2007, andun ako. Doon ako nakatira doon, mag-isa. Mag-isa lang ako doon. Kung alam ko lang, noon pa ako nag-YouTube. Naisipan ko lang namin mag-YouTube. Ngayon lang eh. Ngayon lang na pandemic. Kasi nga, hindi na rin kayo makalabas. Hindi na rin ako makapunta doon noong pandemic doon. Kasi nga, bawal na chine-checkpoint sa mga daanan. Kaya nag-stay kami dito sa farm. Tapos ngayon, kapag ako pumupunta doon, parang gusto ko ulit umuwi kasi doon wala akong mabidyohan, wala akong may content. Kasi 'di ba, farm yung ano ko, um, pangalan ng aking YT kaya more on sa farm dapat yung content ko. Doon wala akong magawang content doon. Live live lang. Bigay ng simbahan. Hindi sis, hindi naman sis, bumili kami ng lote doon sa malapit. Tapos pinabahayan namin kasi nung mga dati doon talaga kami, hati kami doon eh. Hati kami nakatira dito. Minsan si pa lang dito mag-isa sa bahay, dito sa Sorsogon. Minsan kami lahat doon, lalo na yung maliit-liit pa kami, doon talaga kami nag-stay. Tapos nung nag ano na willing na mag-aral ulit, umuwi ulit dito sa farm. Tapos yung nagsipagpuntahan na kami ng Maynila dati nung after nung graduation namin sa TISDA lang. Lumayas kami ng mga iba kong kapatid. Nagliwaliw sa Maynila dati. Naghanap-hanap ng trabaho sa pabrika, electronics, ganoon. Tapos yung nagsawa naman, balik na naman dito. Hanggang dito na, hindi na nakaalis. Dito na tumanda si Tres. Tapos dito talaga sa farm, malayo talaga dito. Ako kasi hindi ako gala sis eh, hindi ako gala. Taong bahay lang talaga ako. Yung hindi ako mahilig maggala-gala. Parang hindi ko talaga na-enjoy yung aking ano, kabataan ba. Parang no, dati nung nasa Maynila ako, oo, kasi marami din ako naman barkada doon. Pero kahit marami din ako barkada doon, hindi talaga ako masyadong gala. Yung talagang yung gala kang gagastos ka talaga, yung banding ng mga barkada minsan nga. Kung ano-ano pa yung mga ginagawa, ayaw ko ng ganon. Gusto ko yung kung pasyal, mamasyal lang. Pero kung may mga halo ng inuman, kung ano-ano na, hindi na ako dyan pwede. Kasi iningatan ko yung sarili ko kasi nasa malayo ako, di ba? Kailangan kapag nasa malayo kang lugar, hindi ka pwedeng yung iba talaga nakakabuelo, walang pakialam kung ano man mangyari sa buhay, sa sarili. Pero ako, iniingatan ko talaga yung sarili ko. Ayaw kong mapasama, ayaw kong muli ng probinsyang buntis, 'di ba? Katulad ng iba. Pag pumuntang Maynila, umuwi sa probinsya, may mga kasama na, buntis na.
Ganun nga sis. Parehas tayo. Ayaw ko ng gano'n, yung may mga barkadang nagyayaya, tapos uuwi mga lasing, tapos may mga barkadang lalaki kung ano-ano na nangyayari, 'di ba? Ako masilan ako eh. Ano talaga ako, anong tawag no'n? Stricto talaga ako kahit sa sarili ko. Kaya nga napapag-anuhan nila kung ano daw, ako daw ay killjoy. Ano naman kako kung sabihin yung killjoy ako. Minsan nakakasama ko pa yung mga matatanda, yung may mga asawa na rin na talagang loyal sa pamilya. Pero yung iba na kahit may asawa na pero feeling nila ay dalaga pa sila. Ayaw ko noon. Kasi nga 'di ba, mahirap na. Ang ginawa ko noon, siyempre, nagtatrabaho, iniipon ko talaga yung pera ko na pinagtrabahuhan ko. Ayan, hanggang sa umuwi ako dito, meron akong naipundar na mga ano dyan, hayop-hayop. Oo. Ako din, di rin ako nagbabarkada sa lalaki. Ayaw ko noon. Ako din, ayaw ko umuwi ng buntis, pero na gusto ko na. Oo nga sis. No, parang pag ganito na, parang na-realize mo, no? Kasi that time kasi, nung mga kabataan mo, kaya syempre naghalo pa yung mga takot. Kasi kung hindi mo kaya, tapos syempre takot ka baka mamaya iwanan ka ng magiging jowa mo, 'di ba? Tapos yung isip din natin, parang nalahian pa tayo ng mga isip ng mga nakakatanda na baga, takot din talaga tayo ng ganun. Tapos ayaw talaga natin mangyari sa buhay natin na ganun na lang. Kaya yun siguro, hanggang ngayon si Tres, matandang dalaga na si Tres ngayon. My God. Tapos hindi talaga mahilig, kahit na marami nagchat-chat sa akin, hindi ako mahilig mag-reply-reply na kung ano-ano. Ewan ko kung seryoso kayo sa akin, pumunta kayo dito sa amin, mag-araro kayo, paggawa kayo ng bahay, ng mansyon. Bili kayo ng farm. Pero kung wala, wala. Oo nga sis Jay, sige na, gumawa ka na ng anak. Hayaan mo na ako dito. Wala eh, wala tayong nakikilala. Wala ako dito makikilala sis Jay sa farm. Tingnan mo naman yung kapaligiran. Puro kakahuyan, kasagingan. Yung makikita mo, malawak na kalangitan. Wala kang konti lang na bahay yung makikita mo. Konting tao lang yung makikita mo dito, hindi katulad sa bayan. Kahit andun naman ako sa bahay namin sa Albay, marami naman kami mga kapitbahay doon, mga bahay-bahay na parang malapit din naman sa sa bayan. Pero hindi rin talaga mahilig maglabas-labas at saka makibarkada. Iilan lang din yung mga barkada ko doon, mga babae. Tapos gala-gala lang kami sa labas. Ganun lang. Asan yon sa Kabukiran? May vlog ka ba? Saan yon? Sa FB? Panoorin ko ngayon. Sa Kabukiran. May vlog ako niyan sa Kabukiran. Hindi ganun stress. Iba na ngayon, 'di ba? Oo nga. Di na pwede. Iba na ngayon, di na pwede yung iniisip mo. Oo nga eh. Mm. Oo nga, sis J, tama ka dyan. Ngayon, uso na yun, ganun. Pagka-graduate nga ng elementary minsan, nagsisipag-asawa na. Di pa-graduate ng high school. Juntis na. Pero talaga, kung isipin mo talaga, minsan din naman, na-realize ko na, maganda rin sana. Kasi nung nagtatrabaho pa ako noon sa Laguna, sa pabrika, yung edad ko noon is nasa 22.
Sabi nila, Tres, Mitch, mag-asawa ka na kasi mas maganda yung nag-aasawang bata pa kasi ah, habang tumatanda ka, nakikita mo yung mga anak mo, malalaki na kasi hirap din mag-asawa ng matanda na kasi uugod-ugod ka na, yung anak mo, baby pa. Naku, nangyari nga. Mag-aasawa ko, senior citizen na ako. Sabi ko, mother, eh, sabi ko, pag na-inlove ako na 60 years old, tas ma-inlove ako, mag-aasawa ko. Pero ngayon, hanggat hindi pa ako na-inlove, wala. Pero pag sabi nga, di ba, sabi ko, maglalandi ako pag 60 years old na. Ang sama, no? Mas lalong masagwa tingnan, no? Kung kailan tumanda na, saka ganon. Ganon eh. Pero sabi ko, wala naman silang magagawa kung ganon. Ganon nga na 60 years old ka na, saka ka nag-asawa, di ba? Pero talagang pagkakagaluhan ka. Pagkakagaluhan ka ng marites. Ano ba nangyari? Ano ba nangyari kay Tres? Wag naman sana. Tapos alam mo ba, Sis J, meron nung nasa kabilang bahay kami, nung yung bahay namin dati, yung ibininta naming bahay, malaking bahay yon, tabi ng kalsada, nasa barangay, malapit sa barangay. Meron akong kakilala doon na palagi niyang sinasabi sa akin na mag-asawa ka na kasi darating yung panahon na pagdating daw sa hukuman ba yun? Na yun ba sabi, pagdating niya sa taas kay San Pedro, wala daw akong ano ba yung dala, yung intriga, no? Sa Tagalog yung maintriga. Kasi wala daw akong maihaharap kay San Pedro. Ang ano ko daw, baka daw magkarga ako ng talong. Ano yun? Yung pagkasabi ng ganun. Para kung na-offend noon. Yung sabi, mag-asawa ka na kasi darating ka, haharap ka kay San Pedro, ang pasan-pasan mo, talong. Parang ganon. Nagalit ako nun, sis J, para na-offend talaga ako. Tapos, basta, inano ko siya doon, binara ko siya doon sa sinabi niya. Nasabi ko, di bali na gano'n ako dito sa ibabaw ng lupa kaysa naman haharap ako dun sa hukuman na ang dami mo ipapakita sa iyo, di ba? Pagdating ng panahon, ipapakita sa iyo yung mga nagawa mo sa lupa. Tapos makikita yung ginawa niya na kung sino-sinong lalaki. Yun nga, yung mga sinasabi niya sa akin, yun ang ginawa niya ngayon. Yun ang ginawa niya ngayon. Kaya kaliwat kanan, ngayon na-chismis pa siya. Tapos wala na siya, nung nagkita kami ulit, wala na siyang mukhang, di na nakakatingin sa akin. Kasi alam niya, na nabara ko siya dati. Tapos, yung sinabi niya sa akin, ginawa niya, siya yung gumawa. Sabi ko, di bali na nakako na mag-ano ko ng wag lang dito sa ibabaw ng lupa na anuhan mo yung kaliwat kanan kung sino yung naging kaano mo. Kasi mas pangit ka ko yun. Yun nga, di na siya makakibo hanggang ngayon, nahiya siya sa akin matumingin, di na siya makatingin sa akin. Wala nang lalaki na nahalo. Loko-loko yun eh. Binawi niya nung nakita niya siguro akong na-offend ako, namula ako, tapos talagang binara ko siya. Di bali nakako yung inisip mong magdala ko kay San Pedro ng talong. Basta wag lang dito sa lupa, yung dito nagsasawa ka, kaliwat kanan yung pinagsasawaan mong ganyang sinasabi mo. Ngayon, ginawa noon, nung nagsabi noon sa akin, wala na siya talaga mukhang maiharap sa akin kapag nakikita ko, tapos hindi ko na pinapansin, simula noon, hindi ko na sila pinapansin. Siguro naalala niya kasi daming kahihiyan yung nangyari sa kanya kasi buong barangay pinagchismisan siya. Yung mga biro nila kasi totoong ginagawa nila, tapos inaano pa sa iba. Kaya nanahimik yung babaeng yun. Yun, malapit yun doon sa kabilang bahay namin dati. Ngayon di ko na siya makita.
siguro lumayas na dyan sa barangay kasi ano yun, na masyado na siyang na viral. Nako, sabi ko okay lang na tumanda ako na ano, basta alam mo sa sarili mo na malinis ka. Oo nga eh. Pili nuts dadalhin kay San Pedro. Pasaway na yun. Kalorki. Ngayon hindi ko na makita yung mukha nun. Sarap nitong mani maglaga mamaya. Akala ko yung ano, resibo ko sa P2P natin na send ko na. Nung buti na lang nag-review ako sa page ni Sis Chai. Wala pa pala, hindi pa pala nag-send. Kaya inulit ko na naman. Ngayon ko lang na-send. Mahina yung laman ng aming mani ngayon. Dati ang ganda. Ngayon pangit oh. Tapos yung iba, tumutubo na siya oh. Natubo na kasi nga na nakalagpas na dapat nung isang linggo pa namin to nabunot. Ang pangit talaga ng mani ngayon. Oo sis, mainit dito ngayon. Sobrang init, grabe. Dito ako sa ilalim ng maniyog. Tapos may nilagay akong payong para hindi ako masyadong mabilad. Marie Cuibas. Hello sis Marie Cuibas. Make love shout out sis. Thank you. Salamat sis Marie sa pag-visit. Ito si Tres ano ng mani. Tawag dito sa amin nagpupuknit, nagpipitas, isa-isa. Ayan o. Magsaing tayo ng mani. Hanapan mo ako ng jowa, sis Marie. Hayaan mo na yung jowa na yan. Dapat yung jujuwain natin yung marunong sa buhay talaga. Kasi kung kukuha din tayo tapos sakit ng ulo din naman, wag na lang, oy. Okay na tayo ng ganito, 'di ba, Sis J? Ang likot ng aking cellphone. Okay na tayong ganito, Sis J. Wow, salamat sa mga tumusok dyan, oh. 5 tusok ang nakikita ko, 3 nakakaantabay. Thank you very much po. Salamat. Dapat mag gloves ka, Tres, para di masugatan kamay mo.
Oo nga sis J, hayaan mo na. Wala namang humahawak dyan sa kamay. Hehehe, dami naman dyan host, tama, sakit sa damdamin. Ay, nako. Masakit ba? Masakit ba sa damdamin? Wala naman dito sis Marie kasi lahat dito makikita mo mga puno, niyog, damo, mga tanim-tanim. Na dito makita si Tres. Di pa pala nag-send yung aking ginawang reels. Pasaway, oy. Bakit ganito? Loading na loading. Pichat mo bisi, may si. Magalaw masyado. Hello, Manoy Tikboy. Thank you. Pahingi ng mani mo. Ano ba yung title ko dyan? Nagloko ako. Pinagluloko ko yung title ko dyan eh. Yung mani ni Tres, bulok na. My God! Parang pangit ng title. Sabi ko, bahala kayo dyan mag-green-minded. Totoong mani yung pinakita ko ha. Pasaway. Salamat, Manoy Tikboy. May love shout out. Ayan Manoy oh. Ang pangit ng mani. May mga bansod. Ayan oh, tingnan mo Manoy oh. Ang pangit ng mani oh. Kapag binuksan mo yan, bulok yung laman. Ayan oh. Ayan, kaya iniisa-isa ko. Kinukuha ko lang yung itong malinis talaga. Yung makinis. Ayan oh. Ang pangit kasi may mga ano siya, may mga itong itim-itim, yung parang kinain oh. Parang kinain ng, di ko malam kung anong kumain ito. Yung uod sa lupa. Ang tawag nun, be? Yung parang bansod. Ayan, no. Kaya, konti lang yung makukuha namin. Salamat, Sis Jinda. +1 yung tamsak. Thank you very much. Thank you. Mahina yung laman ng mani ngayon. Tag-init kasi, inabot ng init. Nung tinanim ito, malakas masyado yung ulan. Tapos nung lumaki-laki na, babad na sa init. Sabay lang tayo host. Ha ha ha. Sabi ni Sis Jinda. Masarap talaga to sis kapag ano nilaga na ganito lang. Bagong pitas tas lagain, masarap to, manamis-namis. Oo siguro sis, nasobrahan ata sa init yung mani kasi pangit siya talaga ngayon. Parang inuod yung laman, madaming ano, itim-itim tapos kinain na yung loob, wala na yung laman ng mani. Kaya konti lang yung makukuha namin dito. Oo, inunahan ka Manoy, Tikboy. Meron pa naman makukuha yung mga makinis talaga katulad nito o makinis talaga siya. Meron siyang laman. Pero pag ano na ano na siya na itim na talaga, wala nang laman 'yon. 'Yun oh. Mm.
Ito si Bunso, sama ko si Bunso. Siya yung nagbubunot, ako yung taga puknit. Taga, Hello guys, mega love shoutout everyone. ayun o, si Bunso. Tus Marias Bunso. Yung mga Hello. mani namin, nasa ilalim ng kamuting kahoy. Tinaniman namin ng kamuting kahoy. Kaya, ang bilis lang pala ng kamuting kahoy, oh. Mas naunang tinanim yung mani. Para na ako ditong baboy na nanunungkal. Nasa ilalim na si Bunso nagbubunot ng kamuti, ng mani. Medyo may damo. Pagkatapos nito, kapag wala na naman tong kamuting kahoy, tataniman naman namin to ng mga gulay. Kalabasa ata. Sunod, hanap ka ng magandang binhi host. Oo, Manoy Tikboy. Tapos kasi Manoy, kaya ganito yung kinalabasan ng laman ng mani kasi tinaniman to dati ng kamuti. Bawal talaga taniman ng mani yung pinagtaniman ng kamuti kasi sabi, ano, yung, alam mo yung bansod sa kamuti, yung mga kumakain na parang uod sa kamuti, yun ang naiiwan sa lupa. Kaya kapag tinaniman mo ng mani, doon sa mani siya na suot. Mali-mali yung mga salita ko, Tagalog ko di ko Bisaya. Parang Bisaya ba? Kaya sabi kasi ni Father, kasi matagal na itong tinaniman ng kamuti, baka daw wala na yung mga insekto sa ilalim ng lupa. Kaya tinaniman niya. Ganun pa rin nangyari kasi bawal talaga to taniman yung kapag yung lupa tinaniman ng kamuti, dapat wag mong tataniman ng mani kasi ganito talaga yung kakalabasan niya. Nasubukan na namin to dati pero sabi ni Father, itry niya daw ulit taniman kasi matagal na nga tong pinagtaniman ng kamuti. Tas ganun pa rin yung nangyari, kaya dapat talaga next time pag nagtanim ng mani, yung lupa talagang hindi tinaniman ng iba, as in yung mani lang talaga yung itatanim. Kaya masubukan namin yan sa susunod. Kasi itong mani na inaano namin, pinipitas ko mani, ay itatanim namin to. Paparamihin na naman namin to kasi mahal ngayon yung mani, guys. Mahal yung mani ngayon. Kaya paparamihin namin ito ulit. Pipiliin na lang namin yung magagandang laman. Kasi ito yung tawag dito sa amin, yung dalawang klase kasi yung mani dito eh. Yung malalaki siya, pero yung laman niya kapag binuksan mo, parang maliit. Ito naman, yung tawag dito, yung kalbong mani. Kalbong mani. Ito yun. Maliliit siya minsan, pero makinis yung balat niya. Pero siksik yung laman. Punong-puno yung laman niya. Di ko mabuksan, ang tigas. Tapos, malinamnam to eh. Yung ibang mani kasi matabang. Ito, malinamnam to. O, tingnan nyo yung laman, no? Siksik na siksik. Malaman talaga. Punong-puno yung ano niya. Balat. Kaya lang talaga, ito lang yung nagka-diferensya. Maraming naunahan kami ng insekto. Mga lamang lupa. Natawa ako. Natawa ako kay Manoy Tikboy. Kalbo daw. Parang naalala ko tuloy yung lagi niya kabari-bari sa vlog. Si Kuya Kalbo. Sorry naman. Oo, yung tawag dito sa amin kasi Manoy, yung maning kalbo. Kasi kalbo talaga siya eh. Makinis ang balat nito. Kaya yung tawag sa amin, kalbong mani. Naalala ko yung kabady ni Kuya Tikboy. Si Kuya Kalbo. Ang kinis talaga ng ulo. Walang kabuhok-buhok.
Ang galaw ng aking stand. Di naman masyado, sis Jenda, sis Marie. Kunti lang. Natawa talaga ako kay Manoy Tikbo. Doon sa kalbo. Kulang kami sa manpower dito, sis Jenda. Ang dami namin mga pananim, hindi pa maitanim-tanim kasi walang mag-aararo. Kaliwat kanan din kasi yung obligasyon ni father. Kunti lang kasi yung kapatid kong lalaki, dalawa lang kasi yung kapatid kong lalaki, yung isa may asawa na parehas. Yung isa, yung panganay, yung bunso pala, sultirong dala. Sultirong dala. Yung feeling binata ba? Kaya yung talagang hindi masyadong gala katulad ni Tres, yun ang naisasabak minsan. Kaming mga andito sa bahay, syempre kami yung katuwang ni father. Kaya si Tres hindi na makita yung beauty sa labas kasi hindi na makalabas ng lungga. Diyos mio, Marimar. Mamaya Manoy, pag uwi ng bahay, lulutuin ko yung iba nito. Masarap to eh. Manamis na miss to kapag bagong harvest yung mani. Salamat sis J. Sabi ni sis J, makinig lang daw siya. Salamat dyan sis J. Salamat sa andyan po. Mga tusok, sa mga tumusok. Salamat. Bibilisan ko na kasi mamaya-maya ay didilim na naman. Ang bilis ng oras. Ang bilis hapon na naman eh. Anong oras na ba? May mga binilad kami doon, iniwanan ko. Bahala si pa doon. Parang maulap na naman. Yung parang uulan na naman. Mga binilad na palay doon sa bahay. Bibilisan ko na yung pagpuknit. Kasi abutin kami dito ng gabi. Kung makinis sana to, ang bilis ko sana mag nito. Kaso lang kailangan piliin eh kasi alisin dapat yung may mga damage. Kung walang damage to, mabilis to mapitas. Salamat sis J sa pabidji-bidji dyan. Salamat Kuya Tikboy, Manoy Tikboy, sis Jenda. Maraming salamat. Salamat po sa mga tumusok dyan. Buti dito sa pwesto ko, merong signal. Doon sa bahay, mahirap yung signal kasi mataas to eh. Nasa mataas na tong bahagi ng lupa namin. Kitang-kita nga yung bulkang Mayon ng Albay oh. Umuusok yung bunganga. Doon kasi sa amin medyo paano siya? Pantay naman sa baba. Kaso mahina talaga yung signal kasi nga mataas yung karatig na lupa, mataas. Para siyang tawag doon, parang burol. Parang burol.
Bukid na bukid, bundok na bundok. Aragoy, aragoy. Ang hirap talaga. Nahirapan ako sa aking upuan, yung bunga ng niyog, yung upuan ko. Sakit sa puwet. Punta ka dito, Sis J. Maraming turista ngayon sa Bicol kasi nanonood ng ano ng Bulkang Mayon. Aktibidad ba? Activity ng Bulkang Mayon, yung bumubulusok yung lava pababa. Okay naman yung mas maigi yung ganito, mainit yung panahon na nag-aalboroto yung bulkan kaysa naman yung may masamang panahon katulad ng may bagyo or laging maulan kasi delikado yun sa mga karatig bayan na malapit sa paanan ng bulkan kasi yung lahar nga yung talagang bumabaha talaga. Tapos yung mga kabahayanan dati diyan sa may malapit sa ano sa Albay, yung diyan sa bandang Daraga Kamalig, Ginubatan, yung ibang kabahayanan niyan dati dinaanan ng lahar galing sa bulkan kaya maraming namatay na mga tao. Kasi yung ano nila bahay inanod ba rumagasa yung lahar galing sa bulkan. Kaya yung ngayon nga yung mga nasa loob ng danger zone na mga lugar, pina-evacuate sila, pina-evacuate ng kasi nga mas maigi na yung nag-iingat. Niiwasan yung mga nangyari noon. Kasi nung panahon, yung dati kasi Sis J, nung maliit pa kami, sumabog yan bulkan, tapos nagkataon na yung mga nasa paanan yan, ano yun, nag-uuma, yung nagtatanim ng palay, inabutan daw yun ng mga lahar, tapos yung mga bulkan na baga, lava ba yung tawag doon, lava. Kung ano daw yung posisyon nila, halimbawa nakayuko kasi nagtatanim, ganun yung nangyari sa kanila, nasunog sila na ano sila ng ano ng bulkan. Nakita ko yun nung maliit pa ako, yung mga sa para siyang ano nakita ko yun. Oo, Sis J, pumunta ka dito para pumayat ka. Tuturuan kita kung paano mag-araro. Kung paano mag-landmaster. Kung paano humawak ng tractor. Tuturuan kita pag pumunta ka dito. Tuturuan kita sumakay ng kalabaw. May pumunta dito sa amin, Sis J, yung hipag ng yung kapatid pala ng hipag ko, galing ng Taguig. Pumunta dito nung Biyernes pa. Kailan ba pumunta dito sa atin? Pumunta sila nung Friday ata. Umalis sila ng Maynila Friday, dumating sila dito Saturday. Tapos Saturday hapon, pumunta dito sila sa amin. Dito natulog. Nangalabaw daw doon kila ate ko. Yung sa hipag ko. Pinasakay daw ng hipag ko sa kalabaw. Pagdating dito sa bahay, nagdadamdam ng puwet niya kasi ang sakit daw. Hindi sanay. Pinilit daw ng pamangking kong sumakay sa kalabaw. Sumakay naman. Tapos nagbibidyo. Yung video, hindi naman na yung mukha nila yung nabibidyohan, yung ano na ng kalabaw kasi nga takot na takot baka mahulog. Sabi ko, kung si Tay pumunta dito, papatry ko sa kanya kung paano mangalabaw. Parang kabayo lang. Kung marunong si Tay sumakay sa kabayo, ganun din naman sa kalabaw yung style kapag sumakay. Tapos, papaluin ko yung puwet ng kalabaw para tumakbo. 'Di ba? Ganun lang 'yon.
Dapat marunong kumapit kasi kapag hindi, laglag ka. Baka umuwi ng Maynila, pilay. Ngayon nasa biyahe na yon ka na bumiyahe noong kahapon ata. Nasa Maynila na siguro kasi bumalik na kasi may pasok daw siya. Okay, sis Jinda. Maraming salamat, sis Marie. Salamat. Oo, sis. Salamat. Ano na lang ako mamaya sa mga, ano mo, mag-replay na lang ako mamaya sa iba mong video. Salamat ang marami. Pati na rin kay Sir, kay Kuya, kay Manoy Tikboy. Di ako pwede sumakay sa kalabaw. Bawal. Baka malaglag. Mabalian ako. Alam mo ba sis yung pababa, yung hila-hila ng kalabaw? Doon, okay doon sumakay. Tapos yung kalabaw, yung hila niya, yung kariton, yung may ruweda. Yun, maganda doon sumakay. Si Tay, ala, hindi ko nakita. Kasi bisibisihan din ako dito sa ilalim ng mamani. Di ako nag, ano ng YT kanina. Tapos, nag-live din ako. Di ako nagtingin-tingin sa notification kung meron nag-live sa mga ka-GC natin. Nagano pala si Tay nag-live. Kailangan kasi maano na yung watch hour natin ngayon eh. Ikaw nga eh, para nag-live ka sa FB. Mamaya balikan ko yun kasi kanina ikot na ikot yung signal ko. Yung na full watch ko lang yung Takuri, tapos yung nagsasaing ata yun. Nagsaing ng saging. Yun lang yung napanood ko sa FB, sa reels mo. Si Sis Marie. Si Sis Marie ba yung nag-live? Hindi ko napansin, hindi nag-notif sa akin. Oo. Mamaya, balikan ko na lang yung ano niya, yung mga video niya mamaya. Replay ko na lang yung iba. Ang aga-aga, ano na yung toko sa kaniyugan. Naghuhunin na yung mga toko. Nakita ko lang now. Ganun ba? Di ako makabilo sis di ngayon sa YT kasi nga di rin ako makapunta sa ibang ano. Kagabi nga nasa ano naman ako, Bubungan. Yung kay sis Chai, di ko na naman napuntahan kagabi kasi bumaba na ako kasi ang daming ano, lamok. Kaya hindi ko na naman napuntahan yung premiere ni sis Chai kagabi. Napuntahan ko lang yung kay Tay at saka kay Manoy Tikboy nga, hindi ko napuntahan kagabi kasi nga ikot yung signal ko. Yung kay Tay lang talaga yung napuntahan ko. Hirap ng signal pag doon sa bahay, buti dito sa taas na lupa, may signal. Pag sa bahay talaga kahit wifi, ikot na pa rin. Kainis nga eh. Ganun ba? Ay, naku. Sasabihin ni Sis Chai, wala na talagang mga pakialam yung mga ano. Sa kanya ko pa man din pinakuha yung link ko kasi hindi ko makapilink kasi nga panay ikot ng signal, hindi ako makapunta sa YouTube. Chinat ko si Sis Chai, sabi ko sis, pakisama mo na lang ako kako sa P2P kasi hindi ko makapilink yung aking video na gusto kong i-entry. Tapos yun, di ko man tuloy siya napuntahan. Nako.
Naka-comment lang ko doon na waiting, tusok, waiting. Abay, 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 abay. Naka 1 hour na pala ako. Nako talaga. Nadala lang sa daldal. Parang madaming nabudol sa title ko. Ano yun? Ano nga yung title ko? Mani ni Tres, nabulok na. My God! Ang daming tumusok, oh. May 7 tusok, sis J. Nabudol sa title ni Tres Marias. Ang mani ni Dos, ay ang mani ni Dos. Ang mani ni Tres, bulok na. My goodness. Sila lang naman yung nag-green minded, hindi ako. Sana all. Sana all. Maraming sumilip sis J, nabudol sa title ba? Pabutin ko lang sis ng 1 hour and 10 minutes. Mag-end na rin ako. Tapos mag-try ako mag-reels kasi yung reels ko kanina hindi na send. Hindi na upload pala, hindi na upload. Thank you so much po for watching mga lalab. Salamat ng mami sis J, sis Jinda, sis Maurice, Manoy Tikboy, at sa lahat po ng mga tumusok, sumilip. Maraming salamat po. Tusok lang po, sapat na. Okay? Okay na po yan. Maraming salamat po. Malaking tulong na po yan sa Watch Our Nitres. Napasunog na yung bahay. Sana all. Salamat sis J. Ano na lang, 3 minutes na lang. Tapos, bibilisan ko na yung pagpitas ng mani kasi hapon na naman, malapit nang gumabi. Kailangan maubos namin to bago mag alas 5 kasi mag-aasikaso pa doon sa bahay, magluluto pa, magpapakain pa ng mga baboy. Si Kaprinsot, naghahakot ng mani. Ayan. 2 minutes na lang. Hindi sis, iipunin lang namin kasi ulit namin to itatanim. Konti lang kasi to kasi yung nung nakaraan, mainit masyado yung panahon, hindi kami nakatanim. Yun, na unti-unti namin ginawang salted. Kaya ang natira, konti lang naman to. Kaya yung gagawin namin dito, itatanim ulit namin sa susunod. Paparamihin namin ulit. Marami nalaglag na bunga ng Indian Mango kasi hindi namin kayang akyatin. Ang daming nasayang na bunga ng Indian Mango. Ang daming laglag. Mamaya mamumulot na naman ako, ibibigay ko sa mga baboy. Thank you, Lord. Tingnan mo baby yung bunga nga ng bulkan, oh, mausok masyado. Thank you sis J. Salamat ang marami. Thank you. Ayan po, 1 hour and 10 minutes na po. Maraming salamat. Mag-i-end na po ako.
Thank you, Sis J. Salamat, sis, sa pag-stay. Salamat ng marami. Thank you, thank you. Bye-bye po. Bye-bye. God bless, Sis J. Hindi dito nakikita yung bulkan, no? Ang layo yun, no? Yun yung bulkan. Hindi makita dito. Ang layo. Salamat, Sis J. Bye-bye. Sino yun? Isa. Katorman TV. Mega love shoutout po, Sir Katorman TV. Ano na po ako. And salamat po. Thank you so much po. Bye-bye. Tatapusin ko na tong mga mani na aking pipitasin kasi malapit ng gumabi na naman. Hapon na naman. Salamat po. Thank you, thank you. Asa na yun? Paano na pag ano nito? Paano na pag ano nito? Hindi ko na makuha. Paano to ano? Thank you. Bye-bye po. God bless.